Hello everyone! Good evening po sa inyong lahat. This is Chico Peña. And I am Mary Ann Peña. Welcome to Happy Wife, Happy Life! Isa na naman pong episode, you know? Yes. Pangalawang linggo na po natin, two nga. Straight weeks. Bilis, no? Bilis. 7 days na kagad yung nakaraan. Ano? Grabe. So, kamusta naman kayo? Good evening sa inyong lahat. At sabi nga, may nagpapakamusta nga kay Coach Chinky and Novi. So, makakarating po lahat yan dahil nababasa naman po nila yung mga comments ninyo. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, like, and pwede please mag-comment po kayo. Makikita nyo naman po yan dyan, yung mga link. Okay? So, bago po tayo tumuloy, recap muna tayo. May mga couple goals na ba? Meron ba tayong nailista? You know, kung naintindihan natin that may mga ibang pamilya, may mga ibang marriages ano na yung ang husband, maybe yung wife ay nasa abroad, yes. You know, pero still dahil meron tayong technology, tama. Pwede nating isulat 'yan, yes. You know, mag-Viber kayo, mag-Zoom, pag-usapan ninyo kung ano ang pwede ninyong gawing couple goals kahit yes. na kayo ay may you know, yung hindi naman distance. LDR yun eh. Oo, pero nasa abroad, yeah. Okay? Pero still, you can communicate yes. virtually. And always remember po, ha? You can always start something new. Hindi palaging pag sinabi, kasi ganito na, so hindi na namin kaya. Hindi po. We can always start something new and we can start even right now. Okay? Mm-hmm. So last week, na-identify na po natin yung ating couple goals. Now, we said we will also share with you paano ngayon? How are we going to apply this in our marriages and in our personal life? So let's go straight to how to apply the 3 S. Do you remember? Tatlong S. The first one is, how are we going to be on the same page? Mm-hmm. I'm sure naglista na rin po kayo at wala naman pong masama dyan kasi kayo po yan, no? Every relationship is unique. It works for you. Pero para i-add po sa inyo ang mga bagay-bagay para you will be on the same page. Oh, anong gagawin number natin? Number one, how? Is to be able to communicate. Okay? Communicate your hopes and your dreams to each other. Correct. And even include your frustrations. Naku. Oo, okay lang yun. Pero paano ba yun? Paano siya nagtutugma kung kukommunicate ko ang hopes and dreams, di ba? Okay yun. Tapos biglang, bakit may frustrations? Baka mag-away kami. Di ba? Paano ba yun, love? Yes. Okay. So ganito po yan. Mag-agree po kayo ng time na ito po yung pag-uusapan ninyo. If you want to start with this kind of goal, mag-agree po. Pwede tulog na ang mga bata, let's dedicate 30 minutes, upo-upo tayo sa labas ng bahay or kung ano pong, or lakad-lakad around the village o kaya sa mga kung saan po kayo nakatira at pag-usapan po ninyo kung papaano po. But I just want to encourage, no, naiintindihan ko po, sinabi namin na your dreams, syempre excited ka. Eh, wag naman po yung puro frustrations na lang yung isi-share din naman natin. We tell each other our frustrations so that, again, ma-made aware po. Hindi po ito para i-character assassinate si wife or si husband. But again, ha, ang goal po natin is to be on the same page. Okay? Pero, bigyan lang muna natin sila ng example na kung ano ang hopes. Ano yung mga dreams na yun? Baka sabihin, small hope lang naman ito, small dream lang. Mm-hmm. Baka naman hindi ako pansinin, baka patawanan pa ako ng asawa ko, di ba? Eh hindi, a hope, whether small or it's big, yes. That is something already na magiging wonderful and great for you. Di ba? Hope. You're hoping for what? You're hoping for and dreaming. Tama. Kasi na makapag patayunin kayo ng sarili niyong bahay. Oo naman. Na hindi po posibleng mangyari. Kasi naman, di ba, wag natin pong lilimitahan yung tayo. Although, of course, sabihin natin, very limited. Ang resources, you know, hindi tayo kayo mag-aalala. At hindi natin sinasabi, hindi, sige, lakas loob na lang tayo. So kayo, type po kayo. Sige nga, mag-comment po kayo. What are your dreams? Pwede din lang.
kung gusto nyo i-share yung frustrations. Para rin matuto din po kami sa inyo. So, please, maybe later we can read and we can also learn from one another. Okay, next. Same page pa rin po tayo, no? Share your hopes and dreams. Ang isa pa po na practical tip is take small steps lang po. Small, maliliit na steps. Huwag po natin masyadong yung madaliin para din po hindi tayo ma-overwhelm. Kasi syempre, di ba, na-excite ka. So, pag sinabi pong small steps, ito po yung mga step ng mga babies. Yung dahan-dahan lang po, a day at a time. Kunyari lang naman, kayo ay ninanais ninyo na bumiyahe. May masama ba sa pagbiyahe? You know, pag hindi naman kailangan abroad. Ngayon, yes. Hope. Hope kung pumunta dito sa, let's say, sa Negros, okay, sa Bacolod, let's say. Again, nalilimitahan. Eh, paano yan? Gastos ng ano, yung pamasahe, paano yung ano, and all, di ba? Given na po yun. Kaya lang, take small steps, mag-iipon po tayo. Okay. Ipon. You know, hanggang laki nang lumaki yung ating hopes and dreams, hanggang dumating na yun sa punto na mangyayari. Small steps. Yeah. Pag-ipunan po natin yun. Okay, ang pangalawa po, remember, yung how to support. Dito na po tayo, no? How to support. Number one, listen to understand. Pero ito po yung importante habang nakikinig po tayo. Huwag po tayong manghusga dun sa ating asawa nagsasalita. Okay. And then, also, the next one is, always remind each other that you are a teammate. Mm. So, how to show support. Again, listen to understand. Because madali namang makinig eh. Di ba po? Kaya nga dalawa yung tenga, dapat mas nakikinig kaysa nagsasalita. So when we listen, kung pwede po, tingnan natin sa mata. Yan. At kung meron namang ginagawa or nagsiselfon, pwede po yun. Pag-agrihan nyo rin para maging maayos po yung inyong pag-uusap. Yun, nabanggit yung cellphone, di ba? Mm-hmm. Pag may panahon, na pagkakataon na hiningi ang iyong asawa na pwede ba natin pag-usapan ito. Makinig lang tayo. Lalo na, ito, mga men, mga husbands. Kailangan lang naman ng ating mga asawa ay makinig tayo at huwag na tayong manghuhusga. Paalalahanan po natin po, hindi po tayo magkalaban dito. We are on the same page, we want to support, and then teammates. Paalalahanan po natin ang isa't isa. Isa lang po yung team. Ano po ang apelyido nyo? Yun po yung pangalan ng team. So, hindi po magkaaway. That is why you need to listen para maintindihan mo kung saan ang nanggagaling yung sinasabi po ni husband. Iba talaga yung pagkakampi mo yung asawa mo. Dahil kung hindi, as in magkakaroon kayo ng iba-ibang direksyon, you know, sa buhay. At yung isa, gusto mag-focus ng ganito, yung isa dito. Teammates nga kayo, hindi kayo pwedeng magkasalunga. Kailangan lagi kayo magkasabay, lagi kayo nag-agree. You know, and ipapaalala natin sa bawat isa. Okay, so again, ha, pag-agreehan nyo po ito, hindi po ito pwedeng yung, sabi mag-support daw, halika support mo ko, hindi po. Baby steps, small steps, pag-agreehan nyo po para on the same page. Kahit one day in a week lang po, maglaan kayo, you allot one day, anong oras ang effective po sa inyo so that you can talk about these things, okay? So, after a while, makukuha nyo rin po yung tempo. Sige. So, let's move. So, that's the second point, no? Nung pangalawang S, yung una po is to how to be on the same page, tapos yung support one another. Ito yung pang-third po natin at saka yung application. How to strengthen our commitment. Yeah. So, importante ito. Dito namin ni Chico gustong medyo mag-slow down ng kaunti kasi importante po talaga ito dahil commitment naman po natin talaga as long as there's breath. So, number one po na application, how to strengthen our commitment is to pray. Huwag na huwag po nating aalisin sa equation ng ating Panginoon. Magdasal, pakinggan kung anong sinasabi ng ating Panginoon. Diba? And sa ganun, magpipray tayo, siguro individually, pipray kayo, sabay. Na magkasabay, diba? At sabay din yung papakinggan. Pag nagpipray po kayo ng sabay, pwede nyo rin pong ihain dito as you pray yung mga dreams. Diba? Yung kanina, yung ating first point, ano po yung dreams nyo? Even yung mga frustrations, ilahad natin po yan lahat sa Panginoon. And I am sure, sabi nga nila, talagang si God naman hears our prayer. So, kung ano yung will na para din sa atin.
And hindi lamang yung pagka may kailangan, tapos yun tayo, parang close tayo ni Lord. Pagka nabigay na sa atin, tapos sige Lord, tsaka na ulit, ano, pabalik na lang ako pagka sa susunod na buwan, pagka meron na naman kaming kailangan. Hindi o. Huwag po nating aalisin yung commitment din natin as a husband and wife na sa pagpe-pray, sa pagdasal, kailangan nag-a-agree din tayo. No. So number two, how to strengthen after mag-pray. No? Mag-pray, ito pa importante. Forgive. Oh. Quickly. Okay, bakit po namin nilagyan na quickly? And when we forgive, lalo na po yung ating minamahal sa buhay, eh, hindi po dapat ito tinatagalan or dinedelay. Kaya nga, importante talaga na kung nahihirapan po tayo magpatawad, hingin din natin sa Panginoon kung nag-pray tayo. Kung kasama po ito sa mga frustrations natin na talagang napakasakit at mahirap, hindi po ito magiging imposible kung atin po rin itong susubukan. So when we forgive right away, quickly, ika nga. At kung man, sabihin natin, o sige, wala na lang. Diba? At let's say, for some reason, you chose to never mind. Yeah. Diba? Let's call it quits. Kahit saan po tayo munta, bit-bit po natin yung mabigat na tawag dito na burden. Next. Oh, ito, then, kasama pa to. Sige lang. Kasama dun sa pag-strengthen ng ating commitment sa pag. Importante para mag-strengthen po ang ating marriage din is to be involved in a community. A community, we will allow ourselves, you know, to be surrounded with friends, with people who can help us strengthen our marriage. At, you know, kung na-miss niyo po ang aming introduction po last week, nasabi nga po namin na 33 years na kaming married. Sa palagay po ba natin ay hindi na po namin kailangan ng tulong, hindi namin kailangan ng community, hindi po. Hanggang ngayon, kami po ay nakikinig, kami po ay makikipag-usap, kami ay, we will just allow people to speak to. Kung sinasabi ko, layo ko sa probinsya, wala akong ano, or kung nasa man lugar ka, kaya nga po, napakaganda na nangyayari ngayon dahil ang teknolohiya, sobrang nagagamit po. Malaking bagay, no? Kasi ito po yung mga friends na when you talk to them and then you ask for not only prayers, no? Pero yung talagang sasabihin nila sa'yo yung katotohanan na baka tingnan-tingnan mo sa area na ito, eh mag-adjust ka, di ba? So, importante po yan dahil hindi po kailangan na mag-solo-solo lang tayo kung ano man. Kaya nga kung meron po kayong suggestion or gusto niyo pong makipag-usap again, nandito po kami nila Chinky, Novi, si Chico and myself. We are always welcome po to message us or you can go to our website kung meron po kayong gustong makausap. Okay? Napakaikli po ng buhay, you know? Yes. Yan, nakikita naman po natin yan sa mga nangyayari sa paligid natin. And every day, you know, kung kayo ay pagkagising, what do? Thank God. Pangalawa, thank your spouse, thank your wife, thank your husband, you know, just for being the person whom God has caused you to be. Yes. So again, tandaan po natin ho, we've already discussed yung application natin dun sa 3S. At saka bakit po? Kasi importante po. Dahil two are better than one. Kaya nga po mag-asawa, di ba? Hindi kayo kailangan na nag-iisa lang dyan. So, tandaan nyo, meron po kayong kaagapay, meron kayong katuwang, at yan po ay ang inyong nagmamahal na asawa. Huwag nyo pong kakalimutan, ha? Every Thursday na po ito nating gagawin. Continue on to invite your friends. You know, kung hindi man makasama ng Webes ng 8:30, pwede nyo i-review. I-send nyo na lang yung link. Tapos i-comment nyo rin po sa amin kung may nasimula na ba kayo at kamusta po yung nasimula ninyo. Again, we'll remind you to tune in next Thursday. Same time, same channel. Okay? Facebook and YouTube. Oh, yung sa mga hindi pa nakaka-subscribe or nakaka-like ng ating Facebook pages, please go ahead. Okay? Yeah. O subscribe lang and just press that bell button. Sabi nga, a happy wife is a happy life. Bye! We'll see you again. Bye!